loving memory of my in loving memory of my college days. Ganon. Ah, grabe. Pagod ako. Ay, lakas ang heartbeat ko. Wala nang cute niya. Good morning, guys! Welcome back to another vlog. Ang hain ng energy. Ginaganon ko para marinig ako ni Bebe, guys. Ayan na. Feeling ko darating na siya. Hey everyone daw! Hey everyone! Where are you, Antananing? Nasa salas siya. So today, guys, mag-edit tayo. Alas 2 na ako, alas 3 na ata ako natulog kaninang madaling araw. Galing akong duty ng 3 to 11 and then dumating ako sa bahay almost 12 na kasi may inayos pa kaming problema sa duty. Big 4 ako umalis. So, ayun, pagdating ko dito, edit. And then, na-realize ko kulang pala ako ng clip. May clip pa na kailangan kong i-insert dun sa before ng intro ko. Basta something na ganun. So, yun yung i-film ko today. Tapos mag-e-edit na ako. Andyan na siya. Andyan na yung magulong bata. Alika dito, dali. So, I'm going to... Ay, sus! May dala na naman na pagkadami-dami niyang toys. Oh. Ito, toys, tita. Ay, hindi pala yung toys. Sorry naman. What is that? I'm going... Ring. Hala ka, nagte-text, nagme-message na si Tita Carla. Pupunta na daw tayo sa birthday ni Tam. Hello. Say hi to Ading Tamtam. Hi, Ading Tamtam. I have a present for you, a book. Yes, a lot of books. So you can read it in tonight. Yeah. I already have you a book. Say bye. Bye-bye, Ading Tamtam. Happy birthday. Happy birthday, Ading Tamtam. Excited pa man din to na pupunta sa birthday, guys. Kaso di kami makapunta. Kasi medyo malayo pa yun dito sa amin yung birthday ng ng anak ng friend ko. So, ni Carla. Hey, Carla, if you're watching. Hello kay Tamtam. wala tayong mga driver. Ayaw nilang nag-drive. Tapos gagamitin daw nila yung sasakyan. So, di tayo makaalis, no? Mag-edit na lang tayo. Kainis naman. Sayang naman yung gift natin. Ay, hindi, isa-send na lang natin. Padala na lang natin yung gift kay Ading, no? Hindi. Magkant tayo doon. Punta daw kami doon. Kasi may game doon sa Kasi may games doon. Ala, di ka na makaka-games. Kita daw niya yung mga books na binili niya kay Ading Tamtam. Ayan na, dali. Ano yan? Pakita mo. Peter Pan. Peter Pan books. And then, We got Jungle Books. the Jungle Book. What else? A helper. Captain Kindness. Helper Captain Manny. Nanet. Meron pa, ba't kulang? Kalimutan ko mag-vitamins, guys. So, iinom tayo nito. Mayroon E400. Ayu ba? Tama. And vitamin C. Natubigyan lang ako. So, yan. Kailangan natin yan kasi kapag nag-hospital, madali tayong mahawa kapag mababa ang immune system. So, we need immune boosters. Yeah. Ito, guys, yung kailangan ko na clip. Yung mga basta pang intro nito. Ayan daw yung work niya. Against the light ka, na. And purple, favorite color ni Antananing. Tapos purple yung mouse ni Tita. Diba? Yes. CDR King lang to, guys. Time check. It's already 11 something. Basta magka-12 na siya. And naisipan ko, mag-workout tayo. Mag-workout tayo. Kasi tagal na natin din nag-workout. And all the fats are there. And yeah, nagiging sakitin na tayo. So, kailangan na mag-exercise. So, eto pa rin yung susuot ko. Kasi jersey naman to. Jersey ko pa to ng college. In loving memory of my... In loving memory of my college days. Ganon. Tapos, yung pinang-swimming ko na shorts. Kasi ano to parang dry fit siya. Yan. Di na ako mag-rubber shoes kasi yung kagawin natin na mga cardio natin. Hindi na siguro. Basta mamimili tayo ng cardio na hindi na kailangan ng rubber shoes. Kasi ang init. Tapos hanapin ko pa yung yoga mat ko kasi may nakikihiram na kapatid. Ayan, tatanungin ko muna si Bunso kung saan niya nilagay yung yoga mat ko kasi sabi ko labhan niya yun after niya gamitin eh.
Grabe! Pagod ako. Ay, lakas ng heartbeat ko. Ay, wala nang cute ngayon. Ngarag na sa pag-workout. Grabe. Ang hirap talaga guys pag nag-workout ka dati tapos babalik ka. Yung nag-plateau. Ganun yung word nila. Yung tumigil ka tapos babalik ka. Parang back to zero ka. So, kung nag-workout kayo ngayon, huwag na kayong tumigil kasi mahirapan kayong bumalik ulit. Grabe, yung mga dating kaya kong gawin, hindi ko na kaya ngayon. 1 hour na mahigit guys yung workout ko. 1 hour mahigit. Hindi naman 1 hour mahigit. Hindi naman kasi dara-diretso. May mga rest period naman ako. Hindi pa rin tapos yung pag-render ng video ko. Grabe, ang tagal na mag-render talaga ng laptop ko. Yung sobrang slow niya. Tapos dati-rate, habang nagre-render siya, nakagawa pa ako, nakapag-edit pa ako ng mga pictures sa Photoshop or may mga nagagawa pa ako sa lapi ko. Ngayon, hindi na niya kaya. So, I don't know. Kailangan ko na sigurong bumili ng hard drive para ma-reformat yung lapi ko. Para, you know, bumili siya ulit. Papagawa ko kay Jen. Para naman may silbi yung pinag-aralan niya. Guys, sa hirap talaga ng mag-workout. Kailangan na i-control yung pagkain. Sobra kasi pag sa hospital, may time na wala kaming makain sa hospital. May time naman na most of the time, sobrang dami ng pagkain. Kagaya ng last Saturday, nagpatlock na naman kaming mga nurses. Parang wala talagang gluttony ito. Talagang todo ang kainan. So, hirap. Hirap mag-diet. Hey guys, time check. It's already 6:35 p.m. and kagagaling lang namin sa Rosario. Nagpa-trim lang ako ng hair ko. Kasi ang haba na pala, hanggang dito na pala yung hair ko. So, pinatrim ko kasi nakaka-split ends na rin. Yung last time na nagpa-trim ako was when I passed the IELTS, I think. Or March, parang ganun. Bawal daw magpagupit pag bago mag-exam, sabi ng tita ni Ma. So, yun. Siya yung naggupit sa akin. Ngayon, trim. Gusto ko kasi siya mag-trim din eh. Magaling. Iniwan ko nag-upload guys tong aking video. In-upload ko to kaninang 1 p.m. pa and 6:35 na. Hindi pa rin na-upload. PLDT! 28 minutes pa daw. So, Carrie Bells, kahit malit lang konti. Kasi diba 7 p.m. ako nag-upload. So, sige na nga, okay lang. Kahit 7:30 na para at least may ma-upload tayo today. Tapos tomorrow mag-i-edit ulit tayo ng mga vlogs na hindi pa na-i-edit. Nagpony ako, para magluto ako ng dinner namin. So, ayoko na, nakaganon yung hair ko kasi mangangamoy siya, mangangamoy ulam yung hair. Kaya, dati nga dun sa dating work ko, pag pumupunta kami cafeteria, nakakap kami. Kasi ayaw namin na mangamoy cafeteria yung mga buhok namin. So, magluluto tayo ng chicken adobo. Hi guys, so ine-edit ko yung video na to, yung pinapanood nyo ngayon, and I realize wala akong outro, ganun. Pang ilang vlog ko na to, na wala akong, yung hindi ko na-close yung vlog. Kaya yung ibang vlogs ko, hindi ko nasasali sa uploads kasi parang feeling ko parang parang hindi siya mo yun, hindi siya nararapat kasi hindi siya na-close, parang bitin, parang so yun. I-close ko na tong vlog na to guys, and ayun, sa mga nag-message pala sa previous vlog, yung vlog before this video about dun sa dun sa green screen, ayan. Sorry guys, kasi yun, vlog. Inedit ko yung video na yun, the night after ng duty ko. So, nag-duty ako ng 3 to 11 and then, syempre, nagpahinga pa ako konti. So, mga 12 to 2 a.m. ko siya inedit. Grabe. Kaya pala nagpaparamdam sa akin na na panoorin ko kaya muna bago ko siya i-publish, bago ko siya i-render yung video. Kaya lang sabi ko, okay na yan kasi alam ko naman nagawa ko na. Yun pala, nag-undo ako, kaya pala ganun. Wow, naka-makeup si grandmother! Yun pala, nag-ando ako, tapos hindi ko siya, yung pagka-ando ko pala, hindi kasi siya nahalata kung naalis yung green niya, dun sa may green screen. So, ayun, dapat sana chinek ko siya. So, sorry naman. Next time, i-edit ko na siya ng mas okay, ganun. Di bale, lang naman, mga ilang seconds lang naman yung green screen niya, and wala pa naman ako masyadong importante na sinasabi dun sa
part na yun ng vlog. So, yeah, thank you for understanding. And I hope you enjoyed watching this video. And I hope you subscribe to my channel. And if you haven't subscribed or if you haven't followed me yet on my Facebook and on my Instagram, the name is Joy of Mia. And I'll talk to you guys on my next video. Bye! Mwah.